DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno Remix.
Jonel sa Gyno.
DJ Boya True Idol. OMG, gusto ko nito. Ganda naman. I want. Girl, may want ako bilhin sa Shopee. Afford mo na with SPay Later. Enjoy 0% interest deals and exclusive vouchers. Mag-shop na. I need somebody who can love me and no, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. After you, girl, I swear I do the Can I call you again? Keep you my friend. Keep you my love till the very end. Show you my love. Stay by my side even when we're feeling it. I need somebody who can love me and no words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. After you, girl, I swear I do the work. If you stay for good, let me hold your hand. I know what I'm scared of. Let me show you that I'm not upset.
pagandang nila. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari ba't ganito nang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang paano nagkakabaliw? Ano ba ang ginawa ko? Pinaalit, pinatawag ka. Para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang magandang dilan. Alam ako'y natulog na. Mga tinig mo sa akin napabigahin na. Di ko mapigilang aking nadarama. Ay hindi pa alam ako'y natulog na. Mga tinig mo sa akin napabigahin na. Di ko mapigilang aking nadarama. Ay hindi pa, girl, ay hindi pa. Alam ako'y natulog na. Mga tinig mo sa akin napabigahin na. Di ko mapigilang aking nadarama. DJ Shana sa Dino Remix. DJ Shana sa Dino Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Shana sa Dino Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonna sa Dino.
Stream love with Food Panda. Download the app and order now.
Hey everyone, looking for some fun and video life? You can jump into our live shows from your favorite Filipino creators anytime. Entertaining minigames, send cool virtual gifts, and grab exclusive sign-up perks. Whether you're into music, dance, or gaming, there's a fresh action streaming 24/7. Bigo Live turns every moment in a good time. Try it out today.
DJ Boye, true idol.
DJ Boyet, true idol. Gusto mo mag-checkout pero wala pang savings? Sagot ka namin with SPay Later. Magaan magbayad with 0% interest deals and exclusive vouchers on your dream items on Shopee. Kaya buy now and SPay Later. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. This is only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonel sa Gyno.
Dito na sa Gyno.
Download the app and order now.